Lahat naman tayo ay gusto maging stress-free ang buhay. Sa totoo lang, wala namang tao ang hindi na-stress. Pero may 11 bagay tayong magagawa upang maibsan ang stress sa buhay natin. Number 1, tigilan mo ang sobrang pag-analisa sa mga sitwasyon. Madalas inaalisa pa natin ang mga sitwasyong hindi pa nangyayari. Nag-i-imagine tayo kung paano kung ganito, paano kung ganyan. Stop overanalyzing imaginary scenarios. Mahilig tayong mag-isip ng mga negatibong sitwasyon. Bakit? Dahil kapag nangyayari na, mas madali tayong makamove on. Pero mali ang kaisipang ito. Ba't nang nangyayari na, ay hindi mo matanggap ang sitwasyon? Ayun, para kang pinatay ng 2 beses. Kung palagi ka lang nabubuhay na nag-aanalisa ng mga bagay na hindi pa nangyayari, sa tingin mo kaya'y may maidudulot itong kagandahan sa buhay mo? Does it make you feel better about yourself and your life? If not, then ask yourself how you are benefiting from continuing to live that way. Please stop living in the future. Pag-isipan mo lang ang mga bagay na nangyayari ngayon. Number 2, huwag mong problemahin ang problema ng iba. Hindi mo problema ang problema ng ibang tao. Tulong ka ng tulong sa ibang tao. Sarili mo nga hindi mo natulungan. Hindi naman natin sinasabi na mali ang tumulong. Pero napakalaking pagkakamali kung aakuin mo ang responsibilidad ng ibang tao. Don't disallow their personal responsibility. Turuan mo silang mamuhay ng maayos. Hindi porkit hindi sila marunong umayos ng gusot, ay ikaw na lang lahat. It is of no service to other people to take on their problems. It is of service to empower others to take responsibility for themselves and their lives. To encourage, to teach, and to motivate others to address their own problems. Start empowering. Number 3, mamuhay ka sa araw na to. Ngayon, ang araw na dapat pagtuunan mo ng pansin. Damhin mo ang iyong nadarama ngayon. Ano ba ang kinakatakutan mo sa iyong buhay? Kung hindi mo alam kung paano sagutin ang tanong na to, ay dahil ang dami mong iniisip. Being present involves vulnerability and openness. Damhin mo ang nadarama mo ngayon upang hindi ka na malilito sa kakaisip ng iba't ibang bagay tungkol sa iyong hinaharap. The past and the future stop being so relevant and intriguing when you're able to get in your body and feel your feelings. Close your eyes, focus on your breathing, and watch your stress levels drop. Number 4, mag-focus ka sa mga bagay na nakamit mo na. Nakaka-stress ang buhay kung palagi tayong naghahabol sa mga bagay na hindi pa natin nakukuha. Kumusta naman yung mga bagay na nasa sayo na? Hindi ka ba masaya sa mga bagay na yan? May cellphone na tayo at gusto pa natin ng bago. Di ba ang kagamitan mo na yan ay pinangarap mo noon? Ba't naghahangad ka pa ng iba pang gamit? The easiest way to stop focusing on what you don't have is by not watching TV commercials. Marketing teaches us to focus on what we don't have, and advertising campaigns spend millions of dollars convincing us that we must have what we don't yet have. Pinaglaruan lang tayo ng lipunan. Palagi silang naglalabas ng panibagong gamit, kaya't nahihirapan din tayong magpalaga sa maliliit na bagay. If you want a stress-free life now, stop letting other people dictate your focus. Try cultivating a gratitude practice to help refocus your mind toward what is good in your life. Number 5, layuan mo ang mga taong walang positibong na idudulot sa buhay mo. Ano ba ang gusto mong maging kaibigan? Yung nagwawalwal? Yung walang paki sa buhay? Gusto mo ba ng kaibigang nakakaintindi? Yung tanggap ka ng buo? Yung marunong makisama? Ilang kaibigan ba ang meron ka? Lahat ba sila ay may hatid na positibo sa buhay mo? If you find that the people in your life aren't adding anything positive, it may be time to make some changes. Para saan pa ba ang pagpapanatili? Alam mo na ngang mali, hindi ka pa rin umalis. Sinadya mo na yatang sirain ang buhay mo. Number 6, maghanap ka ng trabahong gusto mo.
Isa ito sa mga nakaka-stress sa buhay. Nagtatrabaho ka sa trabahong ayaw mo. Napipilitan ka lang dahil wala ka nang mahahanap na trabaho. Tandaan mo to, huwag kang magtrabaho para lang may pambayad sa bills. Bakit? Mas mahihirapan kang makabangon dahil napipilitan ka lang. Mas mahaba pa ang oras ng pagtatrabaho kaysa sa oras ng pagtulog. Halimbawa, nakikita mo ako naglalaan ng mahabang oras sa kakagawa ng bagay na hindi ko ikakaunlad. Ano ba ang pwede mong maipayo sa akin? Ang payo na naisip mo ay ipayo mo sa sarili mo. Hindi maiibsan ang bigat ng buhay mo kung hindi mo alam kung paano mo i-handle ang sitwasyon. Number 7, gawin mo lang kung ano ang kaya mo. Alam kong may kakayahan ka, pero hindi mo kayang gawin ang lahat sa isang click lang. Makikita natin ito sa kumpanya natin. Ang daming mga taong sumasalo ng mga gawain. May mga nagpapabilib, sumisipsip sa boss. Kaya tignan mo ang mga taong yan, hindi umuunlad sa buhay. Because they take it the wrong way. Business is an addiction. Slowing down can actually be terrifying because it causes you to notice that you have feelings that you now have time to feel. Huwag mong saluhin lahat. Alam ko, alam namin na kaya mo. Pero paisa-isa lang. Number 8, bitawan mo na ang galit. Nakaka-stress kapag kinikimkim natin ang galit. Tayo rin naman ang magdusa. It took me 20 years of adulthood to figure out that holding on to grudges and anger only hurt me. Ang swerte mo dahil nalaman mo ito ngayon. Alam mo, ang taong kinaiinisan mo o mga taong hindi mo gusto, hindi naman silang dahilan ng negatibong emosyon mo na yan. Ikaw lang ang gumagawa nun dahil inayaan mo lang nakainin ka ng sarili mong emosyon. Kapag nababalot ka na ng negatibong emosyon nang dahil lang sa galit na yan, ikaw na naman ang lalayuan ng mga tao dahil naaamoy na nila ang tunay mong baho. Balang araw, maramdaman mo na lang na nakakapagod palang magalit. Sa tingin mo ba ay epektado ang taong kinaiinisan mo dahil may galit ka sa kanya? Hindi. Pagtatawanan ka lang niya. Who gets hurt the most in that process of repeating negative thoughts? Walang iba kundi ikaw lang. Number 9, tigilan mo na ang kakaisip sa mga bagay na nangyari na. Stop relieving it. Alam ko na minsan natutuwa tayong ikumpara ang kahapon at kasalukuyan dahil malalaman natin na nag-improve nga tayo. Pero hindi mo ba alam na sa kakaisip mo sa nakaraan ay masisira ang iyong kasalukuyan? Nangyayari ito sa lahat ng sitwasyon. Iniisip natin ang trabaho natin dati, ang ex natin, at marami pang iba. But you know what? All people, including you, deserve to stand on their own past free merit. Number 10, tigilan mo na ang pagrereklamo. Mas lalo tayong magrereklamo sa bagay na hindi natin kontrolado. May mga taong hindi natin gusto, pero sila pa ang napupromote. May mga taxes tayong binabayaran na bigat sa kalooban natin. May mga taong sagabal sa daan. Pero ba't ba tayo magrereklamo? Hindi naman natin kontrolado ang mga taong yun. The great benefit of being human is that we get to experience all of what life offers us. To live stress-free is to learn to deal with this fact. Kapag patuloy kang naiinis sa sitwasyong to, hinding-hindi gagaan ang buhay mo. You are the only person who will ultimately decide how to respond to what is. Number 11, huwag kang makialam sa buhay ng iba. Nakaka-stress kung nangingialam tayo. Ang buhay nila ay hindi mo buhay. Kahit tatalo niya ng building, hindi mo na problema yun. Your life is your life. What that means is, you get to live your life in the way you want. Kahit na magkakamali sila, huwag kang makialam dahil may kamalian ka rin. Going through stuff is the whole great messy adventure of being human. Being alive and living life is terrifying and glorious and everything in between. Ano man ang nakikita mo sa social media, buhay nila yan. Kahit ano ang pinupost nilang achievements, achievements nila yan. Focus instead on what it feels like to be you in this moment. Tayo lang din naman ang nagbibigay stress sa buhay natin. Hindi lang natin matanggap, kaya sinisisi natin ang iba.
Kung hindi ka makakalabas sa mentalidad na ito, babagsak at babagsak ang buhay mo. Sakyan mo lang ang alo ng buhay. You move fluidly, steadily, calmly and gratefully. Kailangan mo lang tanggapin ang lahat ng pangyayari at aksyonan mo ito nang walang tinatapakang tao. Tama na ang kanyang aksyon. Ayusin mo na ang iyong pag-iisip.